Welcome back to QrepubliC. Today is June 16th, 2021, Wednesday. Our news highlights for today: stock futures are flat as investors await Federal Reserve update. Stocks pulled back from record levels during Tuesday's trading session, with the S&P 500 closing 0.2% lower after hitting an all-time high earlier in the day. The Dow slid nearly 100 points and the Nasdaq Composite dipped 0.7% amid weakness in the shares of big tech. The central bank is not expected to make any policy moves, but it could signal that it's beginning to think about easing its bond buying policy. The Fed will also release new forecast on Wednesday, which could indicate a possible first rate hike penciled in for 2023. Previously, Fed officials hadn't come to a consensus for a rate hike through 2023. The central bank has been buying $120 billion worth of bonds each month as the economy continues to recover from the coronavirus pandemic. Minutes from the central bank's last meeting showed that some Fed officials said it could be appropriate to start discussing adjustments to the bond buying program should the economy continue to recover. Economists predict that while some of these discussions could begin, concrete details will not be revealed until later this year. In other news, European markets closed slightly higher as traders look ahead to Fed meeting. ACEN crop drops 7%. The Pan-European Stock 600 added 0.15% by the close, with chemicals and insurance stocks climbing 0.8%, while basic resources dropped 2.3%. Investors were also digesting another inflation gauge released on Tuesday. The U.S. Producer Price Index, or PPI, rose at 0.8% month-on-month on May, 6.6% increase from the same time last year, so it's an all-time record 12-month rise. In other news, PSEI rises for third day, hits 4-month high. Local market rallied for the third straight day as sentiment got a boost after the government eased quarantine restrictions in NCR, according to AB Capital. Investors went on buying spree, anticipating that the US Fed would loosen monetary policies. Likewise, optimism on news the COVID-19 situation here and abroad are improving, with vaccination speeding up, help push up buying, according to Regina Capital. It was the main index highest close since February 16, when it hit 7,044.06 level. Dito naman po sa ating PSEI today, we close at 6,970. Meron po tayong pag-pullback na 0.05%. And good news dahil tinatch po natin itong ating 7,000 level today. So as early as now, nakikita po natin na meron tayong resistance sa may 7,000 level. So according nga po sa ating mga news, hindi po tuloy-tuloy yung pwedeng maging pagtaas ni PSEI, and upon touching or reaching yung 7,000 level, pwede tayong maka-experience ng profit taking. So again, kung titingnan po natin itong si PSEI sa kanyang monthly time frame, ang tinitingnan po nating major resistance natin is dito pa naman sa may 7,100, and yung pullback natin today 0.05%. We can still say na healthy pullback pa rin po yan. We still have the strong momentum. Although nag-close tayo today just below our closing price kahapon, pero still gumawa pa rin po tayo ng panibagong high and panibagong low. So tuloy-tuloy pa rin po yung ating magandang momentum dito kay PSEI. So kung may hawak po tayong shares or mga stocks as of the moment, we can still hold on to our shares, provided that meron din tayong uptrend channel na na-observe dun sa mga stocks na kinuha po natin. So also yung same concern pa rin is inflation as of the moment.
So watch out pa rin po tayo sa magiging galaw ng ating mga global markets regarding inflation issue. Pero sa ngayon po, despite na may inflation issue, pataas pa rin naman yung ating PSEI, and despite na palabas na yung kanilang data by tomorrow is patuloy pa rin yung pagtaas ng ating PSEI. So nandun pa rin yung momentum. So wag lang muna tayo magpatakot sa inflation as of the moment, kasi sa ngayon wala pa naman po tayong sign of weakness na nakikita. So ayan po yung mga patuloy na babantayan po natin sa ating market around the globe. At ang mga stocks na re-reviewin naman po natin for today, these are ACEN Energy, PHA, Apollo Global, BSC, DDMPR, BHI, Dito CME, Merimart, Converge, Certec, PHR, and IDC. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we start, I would just like to acknowledge and say thank you to the following people. Thank you, Ruel Taneo. More on sideways po ang tingin natin kay PHA, pero at the same time, meron din po tayong nakikitang higher low. So, accumulation of shares lang po, on its dip muna tayo if ever kukuha tayo ng shares kay PHA. So, keep safe po dyan sa Riyadh, Saudi. Thank you, Adma Bullish from Riyadh, Saudi, for Merimart and Dito CME. Sideways na may uptrend channel ang na-observe po natin, and agree po na accumulate lang ng shares din yung pwede natin gawin on their dips. Thank you, Ed Miguel, for CLI. Depende po kung long-term or short-term ang plan natin. Sa ngayon kasi mataas ang volatility niya since kaka-ex-date lang, and may paparating namang payment date on July. So more likely, hindi muna natin siya makikitaan ng pagtaas ng price until maging stable muli yung market. Thank you, Dan Jimenez. Still waiting pa rin po tayo sa dividend announcement for IDC. Ipon-ipon muna tayo ng shares if ever para safe na pag may dividend declaration na. Thank you, Edna Aquino, for the appreciation, and hopefully mas marami pa po tayong matulungan para mas marami pa po tayong umunlad. Thank you, ZF4EK from Kobar, Saudi. Thank you, Go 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 Healthy Life, for the well wishes. More blessings to come. Keep safe po dyan sa Thailand. Thank you, Hilroy, for the support. Still looking forward pa rin po tayo sa mga bagong subscribers pang darating, and hopefully mas dumami pa ang ating viewers soon. Keep safe po dyan sa Doha, Qatar. Hello, Ace Fam, and salamat po na marami sa pagbisita. Ganoon na rin po sa Pinoy Traders Group. Keep safe po and more gains to come. Thank you, LR Fontamillas. So far, healthy pullback pa rin tayo, pero nakatikim kagad tayo ng decline at 7K level, pero intact pa naman ang momentum, so positive outlook pa rin po tayo. Keep safe po dyan sa Bologna, Italy. Thank you, Ayan from France, sa support. Hope you're doing good today. More power po and keep safe. Hello, Wilson Ong. Tama kayo, sir. Maganda mag-accumulate kay Merimart and DDMPR. Salamat po muli and have a nice day. Thank you, Maribel Igne. Thank you, Juno Jules and Rose from Riyadh, Saudi. At sa lahat po ng mga nanonood ng video natin today, maraming salamat po, and keep safe po palagi. AC Energy closed today at 8.44. Meron po tayong pagtaas na 1.20%. Intact pa rin po yung ating good momentum dito kay AC Energy. We are still trading above moving average 9, and mapapansin po natin itong ating purple line, pati na rin yung ating moving average 20 and 50 is talagang nakaangat na po sila on their previous months like April, February, and January. So meron po tayo ditong major support ngayon na 8 peso area. Check po natin itong si AC Energy sa kanyang monthly time frame. May tinitingnan din po tayo ditong uptrend channel. So kinuha po natin yung low nitong December 2020. So nagko-coincide naman po itong ating mga candlesticks, and dito pa lang po makikita natin na malakas talaga yung momentum ni AC Energy as of the moment dahil naka-breakout na po tayo dito sa ating
midline. So meron tayong major support na 8 pesos and then naka-breakout pa tayo dito sa ating midline. So by tomorrow, ang pwede nating ma-speculate dito kay ACEN, probably mag-pullback muna tayo kasi 4 na araw na tayong sunod-sunod na tumataas. So just like what happened dito nung June to June 4 or June 5, nasusundan po siya ng mga pullbacks. So kasi ngayon after nung June 10 wala pa tayong makitang pullback. So by tomorrow kung magpo-pullback tayo dito hanggang sa support level natin around 8.25, pwede naman tayong mag-accumulate ng shares doon. So maganda pa rin naman yung nakikita natin dito kay ACEN since naka-breakout nga tayo dito sa ating 8 peso area and we are still heading towards dito sa ating 9 peso area and moreover dito sa ating highest area na 10 pesos. So sa ngayon, wala pa po tayong nakikitang sign of weakness. Tuloy-tuloy pa po yung ating momentum. So every pullback na pwede tayong makita, take that opportunity kung may buying power naman tayo para makapag-accumulate ng shares. So check nyo po maigi yung magiging options natin for ACEN. PHA closely at 1.75. Meron po tayong pagtaas na 7.36% today and meron din po tayong net foreign buying na 1.65 million. So normal lang naman po yung palitan ng ating buying and selling, pero makita natin na medyo may maganda tayong support coming from the foreign investors since May 4, 2021. So nagkaroon lang tayo ng strong selling noong June 8 and June 14. So maganda po yung support natin coming from the foreign investors. And kung titingnan po natin yung chart ni PHA today, may kita po tayong momentum dahil we have traded above moving average 9 today. So nag-close tayo ng 1.75. Kaya lang we have to be careful kasi last time nag-crossover din tayo or nagkaroon din tayo ng momentum dito kay BHA for 3 days, May 26, 27, tsaka May 28. Pero nagkaroon po tayo ng strong resistance just below moving average 50. So sa ngayon po ang kailangan nating ma-breakout is itong 1.80 area or 1.85 area para mas ma-confirm natin yung momentum ni PHA. So sa ating mga indicators, makita po natin na meron talaga tayong pag-attempt ng magandang momentum. So we just need to have a secondary confirmation kapag na-break out po natin itong 1.85 or clearly nagtitrade tayo above moving average 50 para mahigitan po natin yung momentum na pinakita natin dito noong May 28. Or better yet, kung titingnan kasi natin siya sa weekly time frame, nagtitrade pa rin po siya below moving average 9. So may pagka-downtrend po tayo nakikita. Kapag po nag-trade tayo above moving average 9 dito sa ating weekly and then moving average 50 sa ating daily, meron tayong confirmed na momentum. So sa ngayon po, iwasan muna natin yung pagbili near 1.80 area and hopefully kung sakali man binabantayan natin itong si PHA is nakasalo po tayo dito sa may bandang 1.60 area para nasa safe side po tayo in case man magkaroon tayo ng resistance pa rin dito sa 1.80 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for PHA. Apollo Global closed at 0.19 and meron po tayong pagbaba today na 1.04% and balikan lang po natin yung review natin sa kanya kahapon. So it seems na bounce play pa lang din po talaga yung nangyari sa pagtaas natin dito kahapon kay Apollo Global and matindi pa rin po yung ating resistance dito sa may 0.19 area, especially sa moving average 50. So for the longest time, yan po yung ating nagiging strong resistance, moving average 50, and somewhat nagkakaroon po tayo ng sideways dito sa ating daily time frame or sa ating short term period. So para siyang kagaya ng takbo ni PHA kanina, meron siyang resistance sa moving average 50 and sa weekly rin, kagaya rin po ni PHA, meron naman tayong resistance sa ating moving average 9. So sa ngayon po, ang pwede natin gawin dito kay Apollo Global, if ever na binabantayan natin siya, iwasan muna natin yung pagbili dito sa may 0.19 area. And since meron tayo ditong sideways, meron tayong nakikitang strong support dito banda sa may 0.17 to 0.18. So kung sakaling nag-accumulate tayo ng shares, ito yung targetin natin. And then pwede rin natin maging basis itong sideways na to or itong box
area na ginawa natin kung i-measure natin yung strength ni Apollo Global. So kapag nagkaroon tayo ng breakout dito sa ating box area or especially dito sa moving average 50, so therefore magkakaroon tayo ng bagong takbo or confirm momentum kay Apollo Global. Pero pag na-breakdown pa natin further itong 0.1740 area, talagang tapos na yung sideways niya, downtrend pa rin yung magiging takbo ni Apollo Global. So yun po yung ating mga babantayan. So check nyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. BSC closed at 0.88. Meron po tayong pagtaas na 12.82% and makita po natin na napakalaki ng volume na ginawa ng ating market today. So more on buying volume po yung nakita natin sa kanya, and unlike PHA and Apollo Global, sila po is merong resistance sa moving average 50, which si BSC yan po yung ating breakout today, and na-breakout niya rin po itong ating box area. So kung ayun po yung pag-uusapan natin, itong box area natin, pati moving average 50, meron po tayong confirmed momentum na nakikita kay BSC. Sa weekly time frame naman niya, makikita rin natin na naka-breakout tayo dito sa ating moving average 9. So again, kay PHA at saka kay Apollo Global sa kanilang chart, dito po tayo nagre-resist sa moving average 9 sa weekly, then moving average 50 sa daily. So kung ayun po yung pagbabasihan natin, meron tayong nakikita magandang momentum kay BSC, and meron tayong possibility na magkakaroon siya ng magandang move, and we are looking forward for BSC to reach itong 1 peso area. So dito tayo makakita ng strong resistance dyan. So siguro dito natin siya makikita sa weekly time frame. So meron tayo ditong slight resistance around 0.90. So baka dito tayo makakuha ng pullback. So pag nag-pullback tayo dyan, maganda rin mag-accumulate ng shares, and then hold lang natin ng tuloy-tuloy hanggang 1 peso area. So 1 peso to 1.11, yan yung i-challenge natin. We will see kung we will have strong or enough momentum para i-breakout yan, or magsa-sideways pa rin tayo, or magko-correct tayo pagdating sa area na to. So ito yung TP area na tinitingnan natin kay BSC as of the moment. Again, may kita natin yung pag-breakout natin dito sa moving average 20 and moving average 9. So meron tayong confirmed momentum na nakikita kay BSC if we are going to base it sa ating mga moving averages, pati na rin dito sa ating box area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for BSC. DDMPR closed at 2.07. Meron po tayong pagtaas na 3.50%, and somewhat parehas po sila ng nagiging takbo ni BSC as of today. So meron din po tayong pag-breakout dito sa ating moving average 50, and kung lalagyan po natin ng square or ng box area itong ating chart kay DDMPR from 1.90 to 2 peso area, so natapos niya po yung kanyang sideways. So meron din tayong confirmation ng pag-breakout dyan sa weekly time frame natin. Confirm din yung ating pag-breakout sa ating moving average 9. So meron tayong magandang takbo kay DDMPR as of the moment, and meron tayong magandang foreign buying na 2 million sa kanya. So ang nakikita natin na possible TP area or strong resistance area natin is dito pa banda sa may 2.20, and if ever man mag-pullback tayo kay DDMPR by tomorrow, it's still fine. We can take that opportunity para makapag-accumulate ng shares. So bisitahin lang natin itong ating net foreign indicator para kay DDMPR. So makikita natin that after nung June 11 or netong June 4, kasi 851,000 yen, 2 million yung ating pumasok sa kanya. So parang yung pinakamataas natin nangyari pa noong May 3rd, 2021. So after a month, ngayon na lang po ulit tayo nagkaroon ng ganito kalaking support coming from the foreign investors after po ng strong selling na nangyari kahapon. So ngayon po meron tayong magandang momentum. May kita rin po natin yan dito sa ating mga indicators. Si RSI trading above 50. Si stochastics natin nasa overbought area, and yung ating MACD is mas mataas po and heading towards dito sa zero area na pwede niya pong ma-breakout anytime soon. So check niyo po maigi yung magiging options natin for DDMPR.
BHI close today at 0.1140. Meron po tayong pagbaba na 13.64%. And kung titingnan po natin itong chart ni BHI, pinapakita po ng market na meron tayong strong resistance dito po banda sa may 0.14. So upon reaching yung area na yan, nagkaroon po tayo ng pagbaba. Actually, more than pullback, siguro more on correction yung pwedeng mangyari dito kay BHI, kasi kung titingnan po natin after netong candlestick natin noong May 20, tuloy-tuloy po yung pagtitrade natin above moving average 9. If we are going to measure that up until this high, nagkaroon na po tayo ng mga nasa 80% na increase kay BHI or gain. So more on correction po yung pwedeng mangyari dito kay BHI. So ang pwede natin gawin ngayon is to test buy muna dito kay BHI. Meron tayo ditong strong support around 0.10. So possible dito tayo pwedeng bumili ng test buy muna hanggang sa makapag-average down tayo dito banda sa may 0.09. So meron tayo ditong uptrend channel na minomonitor kay BHI. So far, ito naman yung sinusunod ng ating market. So wag lang mabi-breakdown itong further, itong ating uptrend channel. So dun tayo kailangan mag-cut loss. So ang pwede lang natin gawin ngayon is to test buy. Nakita natin na bigla pong nanghina yung kanya momentum and possible bounce play lang yung nangyari today. So meron tayo ditong net foreign buying na 1.75 million. So kung may nagpataas po ng price dito from 0.09 or sa mga nakasalo dyan hanggang dito sa closing price natin, meron na po kaagad silang gain na 14%. So sa mga hindi pa naka-exit today, possible mag-exit sila tomorrow. So possible bababa pa po yung price natin dyan. Pwede natin silang ma-expect by tomorrow dito sa may 0.10. And then sooner or later, kapag hindi naka-recover yung ating momentum, bababa pa po tayo dito banda sa may 0.09. So more on test buy yung pwede natin gawin since nawalan na po tayo ng momentum dito kay BHI after po ng gain natin na around 80%. So check nyo po maigi magiging options natin for BHI. Dito CME close date 9.65, meron po tayong gain na 3.65% and meron din po tayong magandang net foreign buying today na 4.97 million. Pero kagaya po ni Apollo Global and PHA, yung chart ni dito CME is meron po siyang resistance dito sa ating moving average 50. So although meron tayong breakout today dito sa ating moving average 9 and moving average 20, pwede rin po natin siyang balikan noong panahon noong June 1st. Nag-breakout din po tayo dyan sa moving average 9 to moving average 20, pero nabablock pa rin po tayo dito sa ating moving average 50. So more on bounce play yung pwede natin makita. Possible masundan pa po yung pagtaas natin by tomorrow. Umabot tayo dito sa 9.90 and then after po nyan pwede tayo mag-resist dyan and then bababa po ulit tayo sa kanya. So meron din po tayong sideways na nakikita dito kay dito CME. Sinagad na po natin hanggang dito sa 8.40 yung low na nakikita natin and then high dito banda sa may 10 peso area. So dito rin po natin pwedeng sukatin yung kanyang momentum pagka naka-breakout tayo dyan sa moving average 50 and moreover dito sa box area natin around 10.30, meron po tayong pwede makitang confirmed momentum sa kanya. And sa ating weekly time frame naman, sa moving average 9 pa rin po tayo nag-re-resist. Same with PHA and Apollo Global sa kanilang mga chart. So as long as hindi pa rin po tayo nakaka-breakout dyan, pwede pa rin po natin siyang i-consider na more on bounce play and more on sideways muna yung kailangan nating ma-observe sa kanya, and iwasan po muna natin yung pagbili ng shares dito banda sa 9.90 and then we can try to test buy dito sa may 9.30 area kasi from May 26 hindi naman na tayo nag-breakdown dyan, although may possibility kasi pwede pa rin tayo bumaba dito sa may 8 peso area. So meron tayong malaking sideways na tinitingnan sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME.
Mart closed today at 4.42. Meron po tayong pagtaas na 3.51%. And kagaya rin po ni dito CME, PHA, Apollo Global, meron din tayo dito matinding resistance around moving average 50. And sa ngayon po is nagtitrade tayo below moving average 9. So mahina po yung momentum na nakikita natin dito kay Mart. Naglagay din po tayo dito ng ating box area. Pwede rin natin siyang subaybayan yung kanyang momentum dito na kapag nag-breakout, meron po tayong confirm momentum, and then kapag nag-breakdown, magda-downtrend or matatapos na po itong ating sideways. Pero aside from that, nakita naman tayo dito ng ating higher lows dito sa loob ng ating box area. So hopefully kapag lampas natin dito sa 4.50 or reattempt to touch itong moving average 50 natin, kung magkaroon man tayo ng low is magkaroon tayo ng higher low pa rin para magkaroon po tayo ng magandang momentum dito kay Mart. So sa ngayon po, yung mga nakasalo dito sa 4.20 area, although meron tayo ditong strong resistance around moving average 50, pwede pa rin po tayong mag-hold ng ating shares, and iwasan lang po muna natin yung pagbili dito sa may 4.70 area. So soon bababa na po dyan yung ating moving average 50, and check lang din po natin siya sa ating weekly time frame. So same thing din po sa moving average 9 din po tayo nagre-resist dito sa weekly, or moreover meron tayo ditong moving average 50 na nakikita sa ating weekly time frame. So nasa 4.70 area po yan. So hopefully aside dito sa higher lows na na-observe natin, ma-breakout natin itong 4.70 hanggang dito sa 4.90 para makakita po tayo ng magandang momentum, and mas mapabilis po yung pagtaas ni Mart as of the moment. So sa ngayon po wala tayong momentum, more on bounce play yung nakikita natin, and yung pag-accumulate po ng shares should be dito po banda sa may 4.40 area, and iwasan po natin dito sa may 4.90. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Mart. Converge close to the 22.65. Meron po tayong pagtaas na 2.95%, and good support coming from our foreign investors for 45.89 million. So tuloy-tuloy pa rin po yung pagtaas ni Converge, and nandito pa rin po yung ating strong or major support around 21 peso area, and papansin po natin na 2 days na po tayong magkasunod na umakyat. So probably kung magkaroon man tayo ng pag-pullback by tomorrow, it can still be considered as a healthy pullback, and doon tayo pwedeng mag-accumulate ng shares. So kada pullback ng ating na merong uptrend channel na merong strong momentum, maganda po mag-accumulate ng shares para mas maging profitable tayo. So sa ngayon po wala pa tayong nakikitang weakness, so we can still continue to hold on to our shares, and we still have a very good momentum and support coming from the foreign investors, so we can still hold our shares. So check nyo po maigi ang magiging options po natin for Converge. Certec closed at 6.12. Meron po tayong gain na 7.75%, and meron tayong net foreign selling na 1.03 million. So umpisahan po muna natin dito sa ating net foreign indicator. So may kita naman po natin na marami tayong support, or meron po tayong support coming from the foreign investors. So simula po nung March 1st, 2021, more on buying yung nakita natin, although meron tayong mga selling na nakitang malalaki, or like 1.97 million, pero generally maganda pa rin po yung support natin coming from the foreign investors. And then second, may kita po natin sa ating chart, unlike kala Mart and dito CME, nagkaroon po tayo ng pag-breakout ngayon dito sa ating moving average 50, and dito rin po sa ating yellow line na moving average 100. So last time na nagtitrade po tayo above moving average 100 happened noong February 16 pa, and then the very next day pre-break down po natin yung moving average 100, pati na rin yung moving average 50. So never pa po tayo nakapag-trade above moving average 50 and 100. Ngayon na lang po ulit. So meron tayong magandang momentum
na nakikita sa kanya, and beginning nung May 19th, 2021, panay mga higher lows naman na po yung nakikita natin dito kay Certec. I-verify po natin yan dito sa ating weekly time frame. Sa ating weekly time frame, naka-breakout din po tayo dito sa ating moving average 9 and moving average 20. So maganda po yung momentum ni Certec as of the moment. And yung nakikita nating possible TP area dito is dito banda sa may 6.80 to 7 peso area. So meron tayong maximum TP area dito na 7.85. So depende po sa trading plan ninyo, and depende rin sa makikita nating momentum at that time kung magkakaroon na po ba tayo ng correction upon reaching itong 7 pesos or pullback lang. And then, dediretso pa tayo dito banda sa may 7.85. Pero sa ngayon po, pwede tayong mag-accumulate ng shares dito kay Certec dahil meron tayong confirmed momentum na tinitingnan. May kita rin po natin siya dito sa ating volume. So, kung sakaling mag-pullback man siya by tomorrow, pwede po nating i-take yung opportunity na yon para mag-accumulate ng shares. So, check nyo po maigi magiging options natin for Certec. PHR closed at 2.11, meron po tayong pagbaba na 8.26% and net foreign buying today na 319,000. So unahin po muna natin itong ating net foreign indicator. So meron naman po tayong support na pumapasok coming from our foreign investors, and naiwasan po natin or natigil na po itong ating selling pressure after po noong March 1st, 2021. And then, makikita po natin dito sa ating chart, upon reaching itong 2.40 pesos, meron pa rin po tayong resistance na nakikita sa kanya. Although, nagkaroon po tayo ng magandang momentum from June 14th or June 11, dahil dyan po tayo nagtitrade above moving average 9, and if we're going to measure that one, nakaangat naman na po itong si PHR ng around 23%. So, more probably, correction po or pullback yung mangyayari dito kay PHR, and pwede pa rin natin ma-observe itong kanyang sideways, and hopefully kung bumaba man po siya is magkaroon siya ulit ng ating higher low dito banda sa may 2 peso area. So sa ngayon po makikita po natin yung matinding selling pressure, and we can speculate that in the coming trading days pwede pa po tayong bumaba touching itong 2 peso area. So sa mga wala pa pong hawak na shares dito kay PHR, dito tayo pwedeng mag test buy sa 2 peso area, and then we will see kung magkakaroon tayo ng pag-bounce. Pero kung mag-breakdown pa siya dyan, meron pa tayong support na nakikita dito banda sa may 1.70 area. So along the way, pwede pa po tayong mag-average down kay PHR. So sa ngayon po, kapag natatouch itong ating 2.20 to 2.40 area, iwasan po muna natin dyan dahil malakas yung ating resistance, and let's look forward po dito sa 2 peso area kung gusto nating mag-entry kay PHR. So check nyo po maigi magiging options natin for PHR. IDC close to 2.53, meron po tayong pagbaba na 4.17% and net foreign selling today na 848,000. Sa ating net foreign indicator, medyo wala tayong nakikita magandang support, and ngayong araw po is nagkaroon pa tayo ng strong selling, 840,000. And kung titignan po natin itong chart ni IDC, meron po tayong sideways na nakikita dito from 2.25 to 2.70. So nag-attempt po tayo bumalik dito sa may 2.70 area just like what we did last April 5, 2021, pero makita po natin na strong pa rin po yung ating resistance dyan. So ngayon ang ating resistance dito is itong ating green line, moving average 200, and then nagkaroon tayo ng strong selling pressure. So what we can speculate by tomorrow or the day after tomorrow, pwede pa tayong bumaba below 2.50, and hopefully kung bababa man tayo dito kay IDC is mag-form tayo ng ating panibagong higher low para along the way meron tayong uptrend channel na bubuuin sa kanya hanggang sa ma-breakout natin itong 2.70 area. So kung wala pa tayong shares dito kay IDC, medyo iwas muna tayo sa pag-accumulate ng shares dito sa may 2.50 kasi pwede pa po masundan yung ating selling pressure, and probably pwede tayong makita dito
ng next support level around 2.45. So 2.45 to 2.40. Diyan po tayo pwede mag test buy. Kaya kung sakaling mag-breakdown pa siya dyan, pwede pa tayo mag-average down hanggang 2.20 area. Pero pag i-breakdown pa niya po ito, ibig sabihin tapos na po yung sideways niya, and then magda-downtrend tayo dito kay IDC. So check niyo po maigi magiging options natin for IDC. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.